Watching videos before I come to class helps prepare my brain. You can be at home and there's no distractions. If you don't really understand it, you can always rewatch it. Hello everyone, I'm Dr. E and welcome to my YouTube channel.
schedule. So, kay Mapi, hi. Good morning. Happy So, kay Mapi, hi. Good morning. Happy kay Mapi, hi. Good morning. Audio. Kay Mapi, hi. Good morning. May audio na ba? Sana may audio na? May audio na ba? Kung meron ng audio. Sana yan na. Ulitin ko ulit ang spiel ko kanina. So, ito si Kumu Carlito. Ulitin ko ulit ang spiel ko tayo ngayon sa Libreng. And thank you sa spiel tayo ng ABS-CBN and Technology Channel. ABS-CBN initiative nila. Hindi tayo mag-live ng Mondays. Ayun ko ang ating schedule. Kung 10 to 9. Sabihin mo kung natin online class ngayon. Good morning. Kung nag-break kayo sa inyong mga classes. Good morning. Balik na lang kayo dito sa classes. Ay, umabot kayo sa kaibigan tips. Kailangan rin naman dahil sa topic would be on how to be more successful in an online learning. Then ang pag-uusapan natin na yung Lunes ng umaga, January 4, as a Philippines, at ako ay live sa inyo kung 10:30 sa 12 noon. Ito naman po sa live sa inyo nasa California kayo. Good evening sa inyo lahat. Hindi pa po January 4 ngayon sa akin. Hindi pa po pala 6:45 ng gabi. Sumabati ako sa inyo sa mga nagpapanisal ngayon. Good morning. Sa mga nagsabang na break ngayon sa kanilang work, sa puro, pag-babysit, or pag-online classes. Good morning. At exciting mo ating online ngayon ng mga math lessons, ng mga tips on how to be more engaging or how to be more engaged or kung paano natin gagawin mas motivate tayo ngayong channel naman para ipapatuloy natin ang alternative learning modalities or alternative learning modalities. So, sana may mga natutunan tayo ng last semester para mas maging maganda ang pasok ng 2021 sa ating mga pag-aaral. Wala na naman ba akong audio? Wala na naman ba akong audio? Pero kayong may aliens. Pero kayong may Thank you for letting me know. May problema ang audio. Thank you for letting me know. May problema ang audio. Thank you for letting me know. Kailangan kong tanggalin ang aking mga YouTube, and Facebook. How about now? Meron pa rin bang feedback? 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 How about now? So, unang taon, merong echo, may feedback. There is echo, may bowling yan. There is echo, may bowling yan. Pero wala tayo magpanik. I'm sure madami sa ng paraan. I'm sure madami sa shed kung ano yun. I'm sure madami sa shed kung ano yun. Nag-echo, para ako nasa spaceship. Nag-echo, para ako nasa bumi. Nag-echo, para ako nasa bumi. Hindi kaya because naka-online ako sa aking Kumu? How about ngayon? Meron na? Meron pa rin? Ay, wala na. Yes. Okay. So, apparently, hindi ako pwedeng manood sa iPad ko ng Kumu, streaming ko, dahil nagpi-feedback. Pero I think, okay, sa lahat, okay na. Okay na. Yes. Salamat po. Thank you sa... Oh my God. So, 2021, first streaming of the year. Ako yung unang-unang sasalang sa Knowledge Channel block ng ating Kumu streaming sa Scene Zone channel. And apparently, nag-feedback. So, hopefully, maging okay na tayo. Tuloy-tuloy na tayo. And hindi na ako magkaroon ng audio problem. Sabi ni Jared, something's wrong with the sound. Direct and inverse variation. Okay na, Doc. So, okay na ba? Or meron pa rin? I think okay na. It happens, Doc, sabi ni Mapi. Mapi, okay na, di ba? Okay na. Yun.
Alright, so I will take Monter Bikers Vlogs word at si Rel na okay na yung audio ko. So hopefully, okay na nga. So again, ngayong okay na ang audio ko, good morning at uulitin ko ang aking good morning sa inyong lahat. Ako po siya. By Kumu, at maraming salamat ulit sa Kumu for giving me this opportunity na magbigay sa inyo ng live. So I'm not sure kung gaano itatagal natin ang live na ito, pero habang nandito tayo sa ere at habang meron akong maituturo at maibibigay sa inyo, samahan niyo ako every 10:30 ng umaga hanggang 12 noon para sa ating Kumu Live. And speaking of Kumu Live, at since New Year ngayon, 2021, alam kong karamihan sa inyo ay nag-party-party. Hopefully, yung inyong mga celebration na nagdaang holidays ay within your households lang at nang hindi natin masyadong stress out ang ating mundo dahil ang COVID-19 ay buhay na buhay pa rin. Pero I'm sure na kayo naman ay nag-ingat. So, ang aking tanong sa inyo ay, ano ba ang inyong New Year's resolution ngayong 2021? So, syempre, usong-usong ngayon yan. Ano ang New Year's resolution ninyo? Hopefully, i-type nyo down below and I will read it sa inyo. At sa akin, 6:48. Wala na naman akong audio. Wala ba akong audio? May audio na ba? Hopefully may audio na. Saan may audio na? Okay. I have no idea kung anong meron sa audio ko. Pero ito ang New Year's resolution ko. Ang New Year's resolution ko, hindi, nag-practice ako kanina eh. So, nag-practice ako kanina umaga, tinest ko yung mga technology na ginagamit ko, and lahat naman gumagana. I'm not sure lang kung ano nangyayari dito sa aking setup kung bakit hindi gumagana yung audio ko minsan. Pero maraming salamat sa mga nanonood at bibigay sa akin ng pointers na nawawala yung audio ko. So, lagi akong titingin sa monitor to make sure na meron akong audio at naririnig niyo ako. So, ano ba ang New Year's resolution ninyo? New Year's resolution ko ng 2021, actually hindi pa ako nakakaisip. Ngayon pa lang ako nag-iisip kung ano ang resolution ko. Pero I think it's more on sa sarili ko. More on thinking about myself and my well-being and taking a break dahil sobrang daming ginagawa ko every single day. At ikukwento ko yan sa inyo mamaya kung ano yung mga ginagawa ko dahil isi-share ko sa inyo yung aking routine araw-araw kapag nagtuturo ako dahil po itong pagbibigay ko sa inyo ng live every Mondays and Fridays ay extra gig ko lang. So, extracurricular activity ko lang dahil full-time professor po ako. So, ano ba ang inyong New Year's resolution? Unahin natin si Jared. Si Jared, ang kanyang New Year's resolution ay to finally set up writing or campus journal using WordPress as a blog and to learn how to edit videos. Yan ang New Year's resolution ni Jared. And matagal ko na inaantay yung mga content, lalo na kay Jared kasi si Jared ay isa sa mga suki natin noon pa, nung nagsa-summer tayo, gumagawa tayo ng mga Numberbender Live at ngayon na meron tayong Kumu Live. Andyan pa rin siya at ito ang kanyang entry sa atin for today. Kikreate na siya ng content sa kanyang vlog. So, antayin namin yan, Jared. Thank you so much. At yon ang isa sa ating mga participants. Sa Kumu naman, marami tayong mga first-timers sa Kumu. Si Angie, hello, good morning. At siya ay taga Glendale,
California. At ang ating mga communisans na tumutulong din sa akin para nakikita ko kung meron akong audio o wala. So hopefully meron na at meron na naman siguro akong audio ngayon at hindi na nagkakaroon ng problema. So hopefully wala na tayong maging problema sa audio dahil ito ang unang-una nating or unang-una kong concern kapag nagla-live ako, yung audio. At laging yan ang nagsibigay sa akin ng stress kasi pag sa video, okay tayo sa video. Bahay dito sa Barstow, California. So hello, good morning sa inyong lahat. At ito ang ating studio ngayon. So video, walang problema. Ang audio, for some weird reason, ay nagkakaroon ng problema. Hindi natin alam kung bakit. Pero hopefully, makikooperate siya ngayon dahil for today, ang ating topic is on online learning. Marami na tayong experience sa online learning. Kung teacher kayo, kung parent kayo, kung student kayo, alam kong na-experience nyo na at nararanasan nyo na yung mga pabago-bago or kakaibang way ng pag-aaral natin at pagtuturo natin. So, nakalampas na tayo sa first semester. So, papasok tayo ngayon sa second semester and hopefully, magamit niyo yung mga tips na ibibigay ko sa inyo ngayong second half ng ating academic year na medyo kakaiba dahil lahat tayo ay nag-online classes sa ngayon. And hiningi ko nga sa inyo kanina kung ano yung mga New Year's resolution. And ang New Year's resolution ko, tulad ng sinabi ko kanina, is to think more of myself and mag-take ng break. Especially ngayong working from home tayo, so lagi tayong work. So sana mas focus ako sa aking break. Dahil mahirap naman pag lagi tayong trabaho ng trabaho or aral ng aral. So yun. Sabi naman ni Rel Montecalvo, when it comes to study to make better in math or more improvement in math, siguro sabi niya to complete lang is mag-aaral siya or magpa-practice siya or gagawa siya ng mas maraming time to focus on her studies. Yan ang mga New Year's resolution natin ngayong 2021. Now, since last year kasi 2020 pa, nung binigay ko yung numbers or problem na ito, binigyan ko kayo ng math problems noon at nag-discuss tayo about order of operation. So, bago tayo magbigay nung aking main topic for today, which is tips on how to become successful in an online learning environment, ano sa tingin nyo ang sagot dito sa math problem na ito? Si 9ADSD, sabi niya ay 2 ang sagot dito sa problem na ito. Tingnan natin kung ano ang magiging sagot ng ating nanonood ngayong umagang ito sa ating Facebook at sa ating YouTube live. Kung same din ba ng answer? 2 sabi ni Mappy. Si case 1 sabi ni Mappy. So natatandaan pa ni Mappy ang ating lesson about cases ng order of operation. At yan ang una kong challenge sa inyo kung paano masagot itong problem na ito. Sabi naman ni John Ryan ay 0 daw ang sagot. Sabi naman ni Miss Nobody, 2 ang sagot. At sabi naman ni Brian, 0 daw ang sagot. Sabi ni Angie, sa Kumu, 0 daw. Sabi naman ni Chris, 2 daw. So, napapansin nyo ba kung ano ang napapansin ko? Ang napapansin ko ay dalawa lang yung possible answers. 0 or 2. Kasi yung nakikita natin sa ating mga answers sa ating comment section. Salamat, Kumu. Palakpakan naman sa mga nagsagot. So, 0 or 2 ba ang tamang sagot? May isa lang sagot dito sa problem na ito. At ito ay hindi natin masasabing ambiguous equation dahil ang tamang sagot po dito sa equation na ito ay 2. So, 2 po ang sagot dito sa problem na ito. At dun sa mga sumagot ng 0, don't feel bad dahil karamihan naman talaga or
iba, yung ibang makakasagot ng problem na ito, maaaring maging 0 din ang sagot nila. Kasi, unang-una, minsan, yung mga rules nalilimutan na natin. Minsan, kailangan natin na review para gawin yung mga simple math problems na ito. At sometimes, may ibang mga tao na yung tinatawag natin calculating at their convenience. So, kung ano lang yung convenient dun sa kanilang rules or na natatandaan na rules. So, from our problem kanina, sabi natin is 101 plus 1 minus 101 plus 1. Na yung mga sumagot ng 0, I cannot blame them dahil maaaring nakikita nila is 101 to plus 1, so 101 plus 1, which is parehas lang. 101 plus 1 is 102, at 101 plus 1 is 102 din. At pag sinubtract natin si 102 at si 102, it's equal to 0. However, correct as it may seem, hindi po 0 ang magiging sagot natin. Dahil sabi ni Mappy, hi Mappy, Happy New Year. Salamat sa pag-assist mo ulit sa akin ngayon. Si Mappy po ang aking assistant dahil siya ang aking isa sa mga regular Kumu watchers. Ito yung tinatawag natin na case 1. At ang case 1, yun yung left to right technique. At ang left to right technique, ginagamit natin yan kapag ka addition and subtraction, plus or minus lang ang nakikita natin sa equation, which is tama naman dito sa ating math equation na ito. Pakita ulit natin para kita natin ang equation. So yan po yung equation natin kanina. At dahil nga po kailangan natin yung rule ay gamitin, so left to right technique ang gagamitin natin dyan. So 101 plus 1 is 102 minus 101 plus 1. And then after nyan, kukunin naman natin to, which is 102 minus 101 is equal to 1. 102 minus 101, bawasin mo ng 102 or 101 si 102, so 1, so plus 1, it's equal to 2. At yan po ang tamang sagot. So ang tamang sagot po natin dito po sa math equation natin ngayon ay 2. And again, ginagamit natin yung ating order of operation at meron tayong 2 cases. Yan yung left to right technique at yung second case ay yung order of operation, which is PEMDAS na tinatawag. So, sabi ni 9ADSD, it's okay na daw. I mean, hahaha. And then, si user 701, 0 daw yung sagot niya. Si Potpot naman ay 2. Thank you sa inyo, sa mga nanonood sa atin sa Kumu. And yes, ito po ang sagot dito sa ating problem na iyan. So, again, in mathematics, dapat lang natin tandaan na marami tayong rules and sometimes nalilimutan natin yung mga rules, but with practice at kung mabibigay natin yung rundown ng ating rules, madali lang naman yung lahat ng yan. So, tingnan natin naman ngayon itong next problem na sasagutan natin. Ito yung viral math problem na sinagutan natin noon sa Facebook, sa Twitter, sa Instagram, basically sa mga social media natin. At nagbigay ito ng, I would say, confusion. And at the same time, pagkakawatak-watak ng friendship ng mga magkakaibigan at pag-aaway ng mga mag-asawa at magsing-irog or pag-aaway ng estudyante at ng teachers trying to prove a point. However, paano nga ba natin sasagutan itong viral math problem na ito? So, sige nga po. Sagutan nga natin ang math problem na yan. Ano ba ang sa tingin nyo ay sagot dito sa viral math problem na ito? I'm gonna give you 30 seconds. At marami nang may sumasagot. Sabi ni Chris, 1. Sabi ni Brian, 9. Sabi ni ME, 1. Sabi ni Jared, 1. Sabi ni Alyssa, 6. Sabi naman ni Theo, 1. Sabi naman ni Gerwin,
1. Sabi naman ng ating mga Kumonisens, user 73, 9. User 69, 6. User 691923, 1. At maraming salamat po sa mga nagbibigay ng halo-halo at ng mga virtual gifts ninyo. I appreciate it. At kung share nyo yung ating live ngayon, I would greatly appreciate it. So hit that share button para mas marami tayong makapanood nitong ating simpleng or mabilisang aral-aralan dito sa ating Kumu Live. At palakpakan sa mga sumagot. Si Mafi, 1. Si Bart, 9. Si Imelda, 9. Si Rel, 1. Sabi naman ni Dean Narciso Gomez, using the MDAS method. So, kagamitin daw natin yung MDAS method or PEMDAS or BODMAS. And yes, tama po tayo dyan. At napapansin natin, may napapansin na tayo ngayon, na either 9 or 1, may sumagot ng 6 kanina, pero karamihan sa inyo ang sagot is 9 or 1. So, ano ba ang tama? Ano ba ang tama na sagot sa pag-solve nitong viral math problem na yan? At dito tayo nagkakaroon ng debate. Kaya tayo nagkaroon ng debate nung una natin to nakita. Pero ang sagot po or ang sagot ko dyan, dito sa problem na ito, kung ako ang inyong tatanungin, this is an example of ambiguous equation. It's ambiguous kasi pwede siyang 9, pwede siyang 1. Pero nung una ko itong sinagot at pinesent sa klase ko, sulat ko lang, 6 divided by 2, 1 plus 2. Nung sinagot ko yan, math problem na yan, sa mga estudyante ko, ang naging sagot ko dyan ay, ano nga ba naging sagot ko dyan? Pakita ko na lang para sure tayo sa magiging sagot natin. So, ito yung ating equation. So, gagamitin natin yung order of operations. Hopefully, nakikita nyo yung babaan natin para makita na lang. 6 divided by 2, 1 plus 2 equals ano? Nung sinagot ko yan, ginamit ko yung order of operation. Sabi sa order of operation, PEMDAS. Parenthesis muna, and then yung exponent, and then multiplication, division, and then addition, subtraction. So, unahin natin to, ang gagamitin natin yung PEMDAS. So, meron tayo 6 divided by 2. 1 plus 2 is equal to 3. So, alam natin ngayon na meron tayong dalawang operation. Ang parentheses, or ang grouping symbol, is multiplication din sa mathematics. So, pwede natin itong i-write as 6 divided by 2 times 3. Kasi ang parentheses ay multiplication operation din sa mathematics. At alam natin na kapag multiplication and division lang ang ating operation, ito'y magiging case number 1, which is left to right. So, left to right technique na ang gagamitin natin dyan. So, 6 divided by 2 is equal to 3. Multiply by 3 is equal to 9. So, 9 ang sagot ko kung sasagutan ko talaga ito. Pero, sa mathematics kasi, napakahalaga ng tinatawag nating notation. Ang notation, yan yung kung paano natin sinusulat yung ating operations. And in this case, kaya ko siya tinawag na ambiguous equation. Mali. Ambiguous. There. Kaya ko tinawag tong ambiguous equation dahil may missing operation dito sa ating problem na nagkaroon ng dahilan kung bakit nagkaroon ng two possible answers, 9 or 1. Pero ang tanong dyan, ano nga ba ang tama? 9 or 1? Napakita ko na naman sa inyo na 9 yung sagot ko, pero ito ba yung tamang sagot? I would say na either of the two ay pwedeng maging tamang sagot. Dahil nga ambiguous siya, dapat kasi meron tayong grouping symbol dito para mas naging certain tayo sa pagsagot natin.
So, diyan nagkaroon tayo ng debate dito sa problem na ito dahil nga, yun naman talaga yung yun talaga yung dahilan kung bakit ginawa yung problem na ito, which is magandang tactic dahil nagkaroon ng opportunity sa social media na pag-usapan kung paano magsagot ng mga math problems tulad nito. Pero sabi ko nga, kung gagamitan natin ito ng mas magandang math notation, kaya ito naging ambiguous dahil nung sinulat niya yan, 6 divided by 2, parentheses 1 plus 2, magkakaroon to ng dalawang interpretations if we use a different notation. Lalo na kung gagamitin natin yung mas I'm not gonna say accurate, pero mas madaling gamiting operation which is fraction kasi alam natin na ang division ay fraction. So, pwede natin itong isulat as 6 over 2 times 1 plus 2. So, dito, hindi na siya ambiguous kasi mas defined yung ating mga operation. However, itong 6 divided by 2, quantity 1 plus 2, ay pwede din nating isulat as 6 divided by 2 or 6 over 2, quantity 1 plus 2. So, yan yung dalawang notations na pwede natin gamitin para i-translate itong math equation na ito. So, ambiguous kasi there are two possible ways on how you can represent it. And again, hindi natin kasalanan o hindi kasalanan nung mga sumasagot kung bakit nagkaroon ng dalawang interpretation kasi kasalanan nito ng gumawa nung tanong. Kung nilagyan lang niya ng operation yung ating o yung ng missing operation yung problem, edi mas magiging madali sana yung pag-solve natin dito. Kasi kung ito yung equation na sinagutan natin at sinimplify natin to, magkakaroon tayo ng 6 all over 2 times 1 plus 2 is 3. So magkakaroon tayo ngayon ng 6 all over 6 which is equal to 1. So, yan yung possible answer natin dito sa interpretation natin sa notation na ito. At dito naman, 6 divided by 2, hala, nasira pa yung aking. Talagang Murphy's Law, pagka may mangyayaring hindi maganda, mangyayari yan. So, ayan, nasira pa yung aking pen. Alright, so 6 divided by 2 is 3, parentheses 1 plus 2. And then, multiply natin to would be 3 times 3, which is equal to 9. So, yan yung dalawang answers na pwede natin mabigay dito sa problem na ito. So, kung ito yung problem ko sa math test ko, ano ba ang bibigyan ko ng full credit? I would give 1 and 9 as an answer. Dahil in mathematics, dapat lagi tayong direct at we should make sure na hindi confusing yung ating mga math equation. Dahil yan yung kinakailangan natin sa language of mathematics. Hindi pwedeng open for interpretation kasi there should only be one answer in this particular problem. Dito sa simpleng math equation na ito, ang sagot dapat is either 1 or 9 lang kung hindi sana nagmaganda yung nagbigay ng problem, kung nilagyan niya lang to ng dot, edi okay na sana, mas naging malinaw yung solution ng problem natin. Hindi na siya magkakos ng ambiguity. Or mas mainam siguro kung bracket na lang or parentheses para mas sure tayo sa magiging answer natin sa problem na yan. So, sa mga nagdedebate pa rin, and in case lumabas na naman itong math problem na yan, just tell them na that is an example of an ambiguous equation. Huwag na tayo magdebate dahil pwedeng ang sagot natin dyan ay 1 or pwede ring 9. So, palakpakan sa mga sumagot. Jared said, did not know that math can be ambiguous. Well, apparently, dapat talaga hindi magiging ambiguous sa mga equation. However, sometimes, yung mga notations at mga symbols sa mathematics ay naiiwan or hindi naiilagay doon sa equation. Kaya nagkakaroon ng ambiguity. Pero, just like doon sa example natin kanina. Yan. Sabi naman ni Humanity 94, in general, it's not. This is a problem that's purposely made to be ambiguous. Sinadya siya. And
agree ako kay Hemandi na sinadya na maging ambiguous itong equation na ito. Kasi nga, pwede naman talaga maging dun sa dalawang method of solving it, possible na yun ang maging sagot natin. So, yun. Thank you sa ating mga communicants at mga netizens, mga Facebook at mga YouTube livers. Salamat sa inyong discussion. I really appreciate this. Kahit nagkakaroon ako ng stress kanina dahil sa audio na hindi ako naririnig noong umpisa, still, this is a good day dahil nagkakaroon tayo ng discussion. And para mas bigyan kayo ng mas maganda explanation tungkol sa ambiguity or certainness na equation na ito, pakinggan natin ang aking Math in a Minute. How do we use the order of operation? This is Dr. Spronza and welcome to my Math in a Minute. We have two cases in the order of operation. The first case is the left to right technique. Let's say we have 2 plus 5 minus 3 plus 8 minus 2. We use the left to right technique, so 2 plus 8, which is 12, and 12 minus 2 is equal to 10. We use this technique because the only operations we have is addition and subtraction. So if we have 4 times 4 divided by 2 times 5 divided by 10, it's also left to right technique because we only have multiplication and division. And that's when we use the left to right technique. For case number 2, this is where we use PEMDAS or GEMDAS or BODMAS. And if we have 3 plus 2 times 5 minus 1, we multiply it first. So 2 times 5 is 10, and then 3 plus 10 is 13, and 13 minus 1 is 12. We evaluate the grouping symbol, so 1 plus 2 is 3, and then we proceed to left to right technique. So 6 divided by 2 is 3, and 3 times 3 is equal to 9. In mathematics, know your rule to avoid confusion. Hi! Yan. At yan po ang aking Math in a Minute. So, sa TikTok, meron tayong TikTok, meron tayong shorts sa YouTube, at meron akong mga Math in a Minute lessons from basic algebra, tulad ng PEMDAS, at ng college level calculus, tulad ng napapanood nyo sa mga, ilan sa mga equations natin. So, yun ang kailangan natin. Know your rules para mas certain tayo sa mga isasagot natin dahil kayang-kaya natin yan kung alam natin yung mga math rules, at yan ang goal natin sa mga lives natin every Monday and Friday para ma-exercise lang yung brain natin, and hopefully ma-share nyo ito sa mga anak ninyo, sa mga pamangkin ninyo, mga pinsan ninyo, mga kaklase ninyo, mga kaibigan ninyo, para mas marami tayong makaalam at matandaan yung mga basic rules natin sa mathematics. Yan. And tungo naman tayo sa lesson din natin noong nakaraan. So review lang ito, paano naman tayo gumawa or magsagot ng mga math equations. At para hindi natin ma-alienate yung ating mga friends na nanonood ngayon na hindi pa alam masyado ang rules ng algebra, kunin natin or mag-review tayo ng konti kung paano kunin yung mga solutions na yan. One-step equation lang yan eh. Parang sa sports. Sa sports, kailangan lang natin na malaman yung mga basic, kailangan natin alam yung mga fundamentals para pagsamasamahin natin yon para mas maging magaling tayo. Let's say sa basketball or sa gymnastics or sa track and field. So, pagtugtog. So, kung nag-aaral kayo ng gitara, alam nyo na pag nag-aaral kayo ng gitara, dapat alam nyo muna yung mga basic chords. So, yung C, yung A, yung D, yung G. Siyempre, gumaganon-ganon ako. Akala ko naman, alam ko mag-gitara. Pero, yun ang pinapractice natin, yung mga singles chords na yan. And then, pag naging bihasa na tayo, pwede na natin siyang gamitin ng sabay-sabay or sunod-sunod para makagawa tayo ng music. Ganon din sa mathematics. Dapat alam natin yung mga basic. At ito yung basic na kailangan natin malaman para masagutan natin tong equation na ito. So, ano yung mga chords na kailangan natin para makasabagsagot tayo ng mga algebraic problem tulad nito with confidence. So, yan ang key natin, confidence. So, alamin natin dapat yung basic rule. So, sa mga one-step equation, one step, kasi ito yung basic step natin. Ito yung tinatawag na kung gagamitin natin yung chords sa gitara, ito yung mga chords natin. So, meron tayong basic equation na x plus 3 is equal to 5. Pwede din tong maging 3x equal to 15. Or pwede din siya, lagay natin dito para kita ng lahat, x all over 4
equals 3. So yan yung 3 chords na kailangan nyo. 3 basic steps na kailangan ninyo para makapagsagot tayo ng mga equations na ipapakita ko sa inyo. So paano natin isosolve yung mga equation tulad nitong problem na ito? So madali lang yan kasi tinatawag natin itong inverse operations. So in mathematics, tulad na sinabi ko last time, in mathematics, if we are learning how to do things, we also need to learn how to undo things. So yan ang skill na tinuturo sa atin sa mathematics. So kung paano tayo nagbe-build, dapat alam din natin para i-unbuild yung binild natin. Dahil doon nakukuha yung mastery sa mathematics. Yon, sabi nga ni Lovell, mathematical investigation and mathematical modeling po, Dr. E. Yes. So, masyado malalim yan, Lovell. Pero I'm sure naintindihan yan ng mga nanonood sa atin ngayon. So, balikan na natin to mga one-step equation na ito. So, ang first step natin dito is additive inverse. Inverse operation ng plus 3 para maging 0 siya is minus 3 and minus 3 on both sides. So, in mathematics or in algebra, kung anong ginawa natin sa left side, yun din ang gagawa natin sa right side para balance. So, napakahalaga ng balance sa mundo at napakahalaga din ng balance sa mathematics. So, 3 minus 3 is 0. So, na-cancel na siya. So, x is equal to 2. At dito naman, ang multiplicative inverse natin is multiplication siya. So, ang inverse ng multiplication is division. At another way of representing division ay fraction. Kaya, divide natin both sides by 3. So, that x is equal to 15 divided by 3 is equal to 5. At dito naman sa ating huling problem, x over 4 equal to 3. Every time na makakakita tayo ng fraction sa equation, isipin lang natin na division yan at kailangan lang natin mag-multiply para matanggal natin yung 4 with x. So, multiply natin to by 4. Multiply natin to by 4 so that x is equal to 12. So, yan yung mga basic chords natin para makagawa tayo ng music or makapagsagot ng mga mathematical equations. So, since alam nyo na yung inyong mga basic, gamitin naman natin yan sa pagsagot ng ating homework. 30 seconds, ibigay nyo sa akin ang sagot sa problem na ito. And in mathematical equation, ang rule from the outside going in. So, ililinisin nyo yung mga values or yung mga numbers around x from the outside all the way to the closest to x. So, yun yung huli nyong number na tatanggalin. So, ano ang magiging sagot natin dito? So, type in your answer and tingnan natin kung yun nga ang magiging sagot natin. Ayan na. So, ang mga sagot natin for today, dumarami na. Si x equal to negative 1 daw, sabi ni Mariapi. Sabi ni Yula, x is equal to negative 1. User 701, negative 1. Teacher Gangster, hello, good morning, Teacher Gangster. It's x equal to negative 1. Si Mapi, 12. Or negative 1. Ano ba? Negative 1 or 12? Alfred, sabi ni Alfred, negative 1. Sabi naman ni Mandy, it's negative 1. Sabi ni Yula, it's 8 with a question mark. Sabi naman ni Autumn, it's negative 1. So ano nga ba ang sagot natin dito sa problem na ito? Ang sagot natin dyan ay negative 1. So, negative 1 po ang equation natin dyan at marami sa inyo nakakuha ng tamang sagot. Ang negative 1 ay hindi parehas sa positive 1 kahit parehas siya ng number pero mag-iba siya ng value. So, dapat exact yung number natin. Kung negative 1 yung hinihingi, negative 1 dapat yung magiging value natin. So, paano natin sasagutin tong negative 1? Again, uunahin natin yung mga nasa labas. Nasa numbers na malayo sa x. So, magma-minus 5 muna tayo. 2 minus 5 is negative 2. And then, tsaka natin i-divide siya by 2. So, x is equal to
-1. So again, in mathematics, dapat alam natin yung rules natin. At kung alam natin yung mga rules natin, mas magiging madali yung pag-solve natin. Tanggalin natin yung layer. Yan, -1. Yan. So yan yung pagsagot natin sa equation natin for problem number 1. So ano naman ang problem number 2? So, may mga nagtatanong sa atin dito ngayon, yung sa mga equation. Explain natin yan, maya-maya lang. So, si Kenneth at si Gian, sasagutin natin yung mga tanong nyo in a little while, pero karamihan sa inyo, ang sagot ay either -1 or -9. Sabi ni Mapi, -9. Sabi ni Arlene, it's -9. Maraming salamat po sa mga nagbibigay sa akin ng mga virtual gifts. Thank you so much. I hope nakikita ko siya doon sa iPad para mas malaki. So since hindi ko siya nakikita lahat, kaya hindi ko makita ngayon kung ano mga nangyayari sa Kumu. So sa Kumu, nandito pa rin ako para sa inyo. So, it's -9. Inocencio, it's -9. Theo, it's -9. So, karamihan sa atin ay -9. So, ano nga ba ang sagot natin dyan? Ang sagot po natin dito ay -9. So, -9 po ang magiging sagot po natin dyan kasi po ito'y -4x equal to 36. At sa -4x equal to 36, sa pagsagot po ng math problems na yan, kailangan lang natin ng one step. At ang one step na yan is si -4 ay with x. So, kailangan natin siyang matanggal. So, para matanggal natin si -4 with x, di-divide natin both sides by -4. So, pag na-divide natin yan, x is equal to 36 divided by -4, which is -9. Kasi, when we divide, kung yung isa sa mga numbers natin ay negative, kung hindi same sign, ang answer natin is negative. Kung same sign siya, ang sagot natin is positive. Yan yung basic rule in multiplying and dividing integers or numbers, basically. So, yan yung rule natin. So, x is equal to -9. At sa mga sumagot kanina, palakpakan naman. Maraming salamat sa inyo. Very good kayo dyan. At nakukuha niyo yung mga sagot na hinihingi natin. Sabi naman ni Kenneth C., may tanong siya, Sir, what if kung yung higher value na nasa kanan tapos yung lowest value ay nasa left portion? For example, 3x plus 2 is equal to 2. Same pa rin ang process. So, -2 on both sides. So, it's going to be 3x is equal to 0 and divide both sides by 3. So, x is equal to 0. So, yan yung sagot dun sa equation na ibinigay mo sa akin. So, same pa rin ang magiging sagot or process. Hindi sagot, but process. Paano po isubtract yung 1 minus 1 over 32. So, I guess yung nakikita mo is minus or negative sign. I guess negative sign. So, yun yung nakikita natin kanina. So, kailangan lang natin alamin yung mga equations natin para mas madali natin siyang masasagutan. So, paano naman dito sa equation na ito? Type your answer. Tingnan natin kung meron na tayong mga sagot sa Kumu. Sa mga nasa Kumu, maraming salamat po. Kay Angie, 3669. Lahat. Hit ko po sa inyo. Isang halo-halo. Salamat sa isa mong halo-halo. And I really appreciate it. So sa mga nagbibigay sa akin ng mga virtual gifts nila, halo-halo, mga nag-share ng ating live for today. Maraming salamat sa inyo. Yung mga hearts nyo, mga papuso ninyo, malaking bagay na rin yun sa akin. So thank you sa mga nagbibigay sa akin ng mga motivation to stay sa ating Kumu live natin. So Mapi, it's 10. Alden, it's 10. Rudy, it's 10. Makalikaraya, 10. So sa mga
kaibigan natin sa Kumu, it's 10. Sabi naman natin sa mga kaibigan natin sa Facebook, tulad ni Jason or ni Yula, 10 din. Si Rose, 10 din. Si Rochelle, X is equal to 10. Sabi naman ni Soul, it's 10. So, 10, 10, 10 tayong lahat. So, I guess 10 ang sagot. Hopefully, 10 nga ang magiging sagot natin dyan. At ang sagot po natin dyan ay tumataginting na 10. At sa mga gustong malaman kung paano natin nasagot yan, kailangan lang po natin ng 2 moves to answer that equation. At yung 2 moves na yon, tatanggalin natin si 3, and to get rid of 3, multiply natin si 3 on both sides. So we have x plus 2. X plus 2 equals 12. And then yung second move natin is to subtract 2 on both sides. So that x is equal to 10. Yan. Tulad na sinasabi ko sa inyo, ang pag-aaral ng algebra, specifically solving math equation, ay parang nag-aaral lang ng gitara. So may mga chords tayo at the more chords na alam natin, and in this case, the more inverse operation ang alam natin, mas magiging magaling tayo sa pag-solve ng math equation tulad nito. And just like playing any musical instrument or learning how to play a musical instrument, if you really want to be good at it, you just need to practice para mas maging magaling kayong gitarista, pianista, saxophonista, silindronista, and I guess you got the point. Dahil in mathematics, tulad ng ibang mga skills, it could be a skill on reading, it could be a skill on learning a foreign language, French, English, or Chinese. Mathematics, ganun din yung atake natin para gumaling tayo dyan. So, kung wala man kayong interest sa mathematics, okay lang yon, pero kung bibigyan nyo ng chance na mag-practice at paulit-ulit yung inyong mga ginagawa, matututunan rin nyo yung language of mathematics at matututunan nyo rin i-appreciate yung mathematics. At yun yung goal natin sa ating live every week. So actually, twice a week yan eh. So ano naman to? What is the smallest prime number? Hala, 30 minutes na lang ako mamaya para sa aking dun sa actual lesson natin or actual topic natin. Medyo naubusan tayo ng oras dahil dun sa na-stress ako kanina eh. Maki, tupo. User 701, tupo. Teacher Gangster, 2. Alden, 2. Si Mappy, 2 with the factorial ba yun? Or exclamation point? Prince Jewish, yung sa DepEd po ba na music theory na resting na club din? Alam mo, hindi ko alam yung DepEd music theory issue na yan. I-YouTube ko yan mamaya. Ako magaling sa math. Yes, dapat lahat tayo magaling sa math. And maraming salamat sa mga nagsagot. Sabi ni Theo, it's 2. Sabi ni Pat, it's 2. Sabi ni Mandy, it's 2. Sabi ni Abel, it's 2. Sabi ni Lourdes or Lorvic, it's 2. Ala, lahat 2 ah. Hindi ba 1? Sigurado kayong 2? Lourdes, good morning din sa'yo. Leonora, 2. Chris, 2. So, ang sagot natin dyan, 2. At isa pang number fact, ang 2 din, ang nag-iisang even number na prime number. So, nag-iisa lang po ang 2 na even number sa mga prime numbers na meron tayo. At ano ang biggest prime number? I think na-compute na yan. Hindi ko lang alam kung ano, pero meron tayong biggest prime number. At sa mga hindi alam ang ibig sabihin ng prime number, ang prime number, yan yung mga numbers na meron lang exactly one set of factor. At yun ay yung 1 and the number itself. So, 2, kasi ang factors lang niya is 2 times 1 at hindi na siya magkakaroon ng ibang factors. Unlike 4, ang 4, meron siyang 2 sets of factors. 4 times 1 at 2 times 2. So, hindi siya
prime. So yan yung mga prime numbers na tinatawag. At ang 2, ang smallest prime number. And yan ang ating review for today. Dahil for today, ang ating pong topic is kung paano tayo mas maging excited sa pasukan, lalo na po sa online learning dahil po ngayon online learning na lahat. So, yun yung goal ng ating first Kumu Live for today. Bibigyan ko kayo ng mga tips kung paano ba natin mapapanatili yung motivation natin to enjoy our online classes. At umpisahan natin yan sa unang tip ko sa inyo, which is to set up your workstation. So, unang-una yan dahil yan yung nagsalba sa akin nung nag-shutdown yung klase natin nung March of 2020, last year na yan. So yan, kung nakikita niyo yung itsura ko, kung nanonood kayo sa akin sa labas ng bahay ko, yan yung itsura ng aking station. So yan. At sabi ni Gian, sana next topic, geometric series. Yan mo, next time, ibang topic ang gagawin natin. Lahat ng mga topics na gusto niyo sa mathematics, kukunin natin yan. Pero sa ngayon, dito tayo sa mga tips na ibibigay ko kasi gusto ko kayo maging successful sa online learning. At sabi ko nga, ito yung aking classroom at ito yung aking setup. So yan ang bahay ko sa labas. At napakalaking tulong no meron tayong sarili nating workstation dahil lalo na ngayon, kung nasa kwarto lang kayo at doon lang kayo nag-aaral, tas doon kayo matutulog, tapos doon rin kayo manonood ng TV, tas doon rin kayo magpapahinga, wala yung division ng pag-aaral at yung routine natin sa bahay. So, mas maganda na naiiba yung routine natin at nakakatulong kung meron tayong workstation tulad ng workstation na pinapakita ko. So, yan yung ginagawa ko dito kapag nagtuturo ako or nagtatrabaho ako. So, every time I work on my content, my videos, pag nagzo-Zoom meeting ako sa mga estudyante ko, pag gumagawa ako ng math contents dyan sa YouTube, at kapag nagla-live ako, which is ngayon, nagla-live tayo ngayon, andito lang tayo sa bahay ko sa aking workstation. So, ito yung itsura ng aking workstation sa bahay. Tapos at yung kusina, nandito yung salas, pero itong little corner ko dito, ito yung aking station lang na pinatawag. So, yan. So, dito ko ginagawa yung mga math contents ko at dito ko ginagawa yung pag-zoom class ko sa mga estudyante ko at ikukwento ko sa inyo mamaya kung ilan yung klase ko at kung ano ba yung ginagawa ko kasi hindi lang po ako gumagawa lang ng content sa YouTube or sa Kumu. Marami pa rin po akong ginagawa sa ating online lesson. So sa mga nag-online lesson dyan, set up tayo ng station natin para mas maging exciting at engaging ang ating mga ginagawa sa ating pag-aaral. Ang pangalawa ko namang i-share sa inyo, ito yung isa sa pinakamahalaga, building a routine. So, building a routine kasi tulad ng kung gusto nyo maging effective yung ginagawa niyo sa trabaho ninyo, maging effective yung ginagawa ninyo sa academics ninyo or sa mga extracurricular activities nyo tulad ng halimbawa sa sports or gusto nyong gumaling sa like pagpe-play ng musical instrument, kailangan meron tayong tinatawag na time management at kailangan yung routine natin ay sinusundan natin dahil mas magiging madali yung pag-accomplish natin sa mga gagawin natin sa araw-araw kapag meron tayong sinusundan na routine. At sa akin nga, tulad ng kinukwento ko sa inyo kanina, hindi lang po ako gumagawa ng content, full-time math professors ako. Actually, 3 schools yung tinuturuan ko at mag-uumpisa na kami sa Lunes dyan ngayon. Nag-uumpisa na yung mga
nag-alternative learning ngayon dyan sa Philippines. So, palakpakan sa mga nag-uumpisa na dyan, sa mga teachers, sa mga students, and good luck sa inyong lahat. Good luck sa ating lahat. Pero ito yung ginagawa ko every single day, starting tomorrow. So, nagtuturo ako sa Barstow Community College, nagtuturo ako sa Chapman University, nagtuturo rin ako sa West Coast University. Now, paano ko pinagsasabay-sabay lahat ng schools na yan? At yung mga different math subjects na tinuturo ko, yung routine na ginagawa ko. So, napakahalaga na meron akong sinusunod na routine sa bawat mga tinuturuan ko. At ganoon din naman sa mga students na nakikinig sa atin ngayon or mga nagtatrabaho or nagtuturo or mga teachers or mga gumagawa ng mga routines every day. So, yan. So, Monday, mag-grade ako. And then, the whole time, from Monday until Sunday, nagsasagot ako ng mga emails sa mga estudyante ko, sumasagot ako sa mga tanong nila, sumasagot ako sa mga gusto nila at kailangan nilang malaman doon sa klase namin para mas maging engaging at mas maging motivated yung mga estudyante ko. So, yun yung ginagawa ko araw-araw. Nakakapagod? Yes, nakakapagod. Pero, if you're going to be smart about it, ma-accomplish naman natin lahat. So, sa mga nag-aaral dyan ngayon at nagtuturo at online classes ngayon, kailangan nyo ng routine at napakahalaga ng routine sa inyo dahil dyan natin mapapractice at dyan natin mabibigay yung 101% natin kasi kung gagawa tayo ng mga bagay and if we're just going to be all over the place, mas mahihirapan tayo na mas maging effective doon sa ginagawa natin. So sa mga nakikinig sa atin ngayon, kaya natin to. Medyo mahirap kasi mas madali yung traditional eh. Mas madali yung nasa loob tayo ng classroom, nakikita natin yung mga kaklase natin, mga kaibigan natin, or in my case, nakikita ko yung mga estudyante ko habang nagtuturo ako, mas madali para sa akin yon. Pero nasa gitna tayo ng pandemya at kailangan lang nating magtiis at mag-adjust dito sa new environment na ginagalawan natin dahil alam naman natin na temporary lang itong mga ginagawa natin. So, kailangan lang natin ng konting patience because for sure, pag natapos ang pandemic na ito, lalabas tayong mas magaling at mas maraming skills na alam, especially sa pagiging responsible at pagiging organized sa ating bagay. Sabi ni Kian or Keen, nasaan ka po? Nandito po ako sa California. Dito ako nagtuturo sa South California. So yun, sana nasagot ko yung tanong mo. Sabi ni J-Red, nice workstation, very conducive to teaching, and maraming salamat. And yes, yan yung isa sa pinaka gusto kong gawin every time na gagawa ako or magtuturo ako, kailangan okay yung station ko. And Happy New Year daw, sabi ni Inocencio. Maraming salamat. At sa ating mga kumunisen, si Angie, Southern California. Yes, I'm here in Southern California. Ikaw yung taga Glendale, di ba? Tama ba? So, 2 hours lang away from you ang Barstow. So, sa nagpag-globe puso sa akin, user 701, maraming salamat sa iyong globe puso. At sa Kabayashi, I love math. Maraming salamat. And user 701, my greatest problem, time management. And greatest problem ko din yan, yung time management. Pero nga, since nandito lang tayo sa bahay ngayon, mas madali ko na ma-manage yung mga dapat kong gawin kasi ang gagawin ko lang, yung TV ko nandun eh. So, nandun yung TV ko, tapos nakikita niyo yung couch na yan, andyan yung couch ko. So, every time I need to have a break or every time na kailangan ng break, aalis lang ako dito sa aking station, pupunta ako dun sa station ko doon. Yun ang aking station para makip ko yung sanity ko all throughout the day. So, nanonood ako ng TV, kakain ako, mag-take ako ng nap doon sa aking little couch, and then after noon, babalik na ako dito. Like nga yung ginagawa natin ngayon. And then, back to work na naman si Dr. E. So, yan ang mga ginagawa ko at yan yung mga routine na ginagawa ko everyday.
And ito yung ginawa ng sa mga estudyante ko. Kasi mahirap naman na ako lang yung nagbibigay sa kanila ng idea, a day in the life of Dr. E every time na mag-sermon ako sa mga estudyante ko. Sabi ko sa estudyante ko, gawa nga kayo ng video kung ano yung ginagawa niyong routine doon sa weekly lessons natin. At ito yung isi-share ko sa inyo ngayong araw na ito. Online class? Piece of cake, right? Wrong. Thinking you'll be able to wing it and get by with charm and good looks alone? Hate to break it to you, but like I said, this is an online class, so no one is seeing those batting eyelashes. First thing, wake up. Check your email. Grab a coffee, maybe 2. Buckle down for a lecture. Done already? No. Go back. Actually listen this time. Take notes. You'll need them. There we go. Next up, read the textbook. No, really, read it. It helps. Check your assignments. See what's due? Think that's enough for the day? Take a break. You've earned it. Go for a walk. It's raining. Read a book. Watch TV. Don't try to do it all in one day. It can take 2, 3, all week to get it done. Now just remember, breathe. Again. Good. Time for the quiz. Get your notes and settle in. Better? Good. Enjoy your weekend, because on Monday, we start again. Yan. So, estudyante kong gumawa niyan at yan yung routine na ini-encourage kong gawin ng mga estudyante ko na kailangan, kasi weekly yung binibigay ko sa kanila mga homework at mga assignments, so dapat gagawin nila yon, isa-spread nila yung work nila all throughout the week. Hindi pwedeng isang araw, lahat ng homework na ibinigay sa kanila na kailangan lang gawin for 1 week ay gagawin lang nila ng 1 hour or 2 hours. Walang ganun, Mars. Hindi po pwede yung mga ganun mga style. So, you need to time manage tulad ng pinakita sa inyo ng estudyante ko. Siya ay estudyante ko sa Chapman University. At siya yung gumawa ng video na yon na very professional dahil ang Chapman University ay isa sa mga top universities dito sa Amerika sa film, sa paggawa ng pelikula, paggawa ng anything that has to do with film and theater. Yon, Chapman University. Check nyo yung Chapman University. And yan yung ginawa ng isa sa mga estudyante ko. Marami akong nakikita ditong mga tanong. Sasagutin natin yan maya-maya lang dahil 7:44 na at marami pa akong gustong i-share sa inyo. At ang susunod kong i-share sa inyo is practicing time management. So, kailangan meron kayong weekly schedule at sundan nyo yung mga weekly schedule ninyo. Sabi nga ni Jared kanina, time management yung nahihirapan sila. Sabi naman ni Mapi sa akin dito, mas mukha po kayong student sa student. Ano ba? Bibigyan na kita ng plus points, Mapi. At sabi rin ni Mapi, pa-house tour naman po. Oh, sige. Push mo yan. Tingnan natin kung paano natin gagawin ang house tour na inaas mo. Pero tingnan natin, baka magawa natin maya-maya. Pero, babalik tayo sa tip na ibinibigay ko sa inyo, time management. Magbigay kayo ng mga reminders tulad ng station ko dito, yung calendar ko, yung cellphone ko, may mga reminders yan. So, nag-a-alarm yan. Every time meron akong meeting, every time meron akong presentation, deadline ng pag-submit ng grades, deadline ng pag-submit ng yung mga grading ko sa mga estudyante ko. Sa lahat yan, may mga reminders ako. Kasi, yan ang beauty ng technology, yan ang beauty ng meron tayong mga gadgets na ginagamit ngayon. So, hindi lang siya para sa Mobile Legends or pag-TikTok or pagbababad sa panonood ng TikTok. Gamitin natin yung technology na yan para sa mas productive nating workflow every single day. So, lalo na ngayon na work from home tayo lahat, study from home, online learning, napakahalaga na meron tayong set schedule at pinapractice natin yung time management kasi yan yung isa sa mga benefits ng pagkakaroon or dito sa new normal natin, yung 2 values na laging sinasabi sa mga estudyante ko na ma-acquire ninyo dahil sa online learning natin na hindi mo ma-acquire sa traditional classroom natin ay yung value of
time management, and yung value ng being self-motivated. So, yung dalawang yan, or self-discipline, yung dalawang yan, mahirap nating i-practice yan kapag nasa loob tayo ng classroom dahil marami tayong distraction, marami tayong kaibigan, marami tayong nahihinga ng tulong, dependent tayo sa ibang tao, sa teachers natin. But when it comes to online learning, we can only depend on ourselves. And by doing so, we're able to learn the value of self-discipline and time management na napakalaking tulong para maging successful din kayo pagkatapos nyong mag-aral. Kung nag-aaral pa kayo ng high school or ng college, yan yung mga values na kailangan ninyong matutunan para mas maging successful kayong tao at individual after nyong lumabas sa paaralan. Wow, rhyming na rhyming. Kakahiya naman sa Filipino teacher ko. So yan yung ating tip about time management. At yan yung result ng time management ng mga estudyante ko. Sa mga estudyante ko, lagi ko silang sina-challenge. So, hindi lang pagsagot or pag-solve ng mga math problems online or pag-click-click-click ng mga test namin na binibigay ko online. Sometimes, sina-challenge ko sila na gumawa ng mga sarili nilang video about statistics, calculus, algebra. At yun yung ginagawa kong test sa kanila. So, to accomplish all of these, kailangan nila ng time management. At yun yung natututunan nila. Hindi lang sila they're not only learning the concept of linear regression in my statistics class, they're also learning how to think outside the box and how to be creative in coming up with ideas on how to present their learning doon sa mga binibigay ko sa mga tasks. So, yan ang pwede nating gawin. So, sa mga teachers na nakikinig sa atin ngayon, be creative. At sa mga students natin, pagka nabigyan kayo ng challenge ng inyong mga teachers, gawin nyo na dahil you'll never know. Baka meron pala kayong angking gift sa pag-video edit, paggawa ng video, pag-present, paggawa ng experiment, data gathering, data analysis, or ano pang mga challenges na ibibigay sa inyo ng mga teachers ninyo. Yun. And online resources. So, 2021 na po. Kung nag-uusap tayo ng 1995, I guess online learning or distance learning would be extremely difficult. However, wala tayo sa 1995. It's 2021. Andyan ang internet, andyan ang mobile devices, meron tayong tablet, meron tayong cellphones, meron tayong computer. Halos lahat sa atin may internet, may data, kaya nga kayo nakakapanood sa akin ngayon. Maraming salamat sa pagtutok niyo. So, gamitin natin yung mga technologies na yan at yan yung tip na gusto kong i-share sa inyo sa 2021. At dahil dyan, marami tayong mga edu creators. Actually, meron tayo ditong mga edu creators ngayon na nanonood. Maraming salamat sa pagtutok. And huwag kayong magsawa na gumawa ng mga sariling content at para i-share sa inyo yung mga content na ginagawa nila para sa atin. And this time, I would like to take this opportunity to acknowledge some of the edutubers or edu creators or educators na nag-upload ng mga video lessons nila sa Philippines. Team Laika, siya po yung gumagawa ng mga tutorial videos sa civil service examinations. At isa siya sa mga popular na YouTuber sa Philippines na sobrang bait at nag-i-encourage sa akin to become a better edutuber through her experience sa kanyang YouTube channel. Ginang White, kung kailangan nyo ng mga science video, si Ginang White ay kaklase ko ng college at in-encourage ko siya na gumawa ng kanyang mga science video dahil alam ko na magaling siya as a science teacher. Sayang naman kung hindi mapapakinabangan ng mga students sa Philippines yung talent niya kung hindi siya gagawa ng mga science video. Andyan din si Math with Mrs. O. Nakausap ko na siya sa phone a few months ago nung nasa Pilipinas ako at sobrang bait ni Mrs. O. Idol din si Mrs. O dahil si Mrs. O po ay dating teacher and also educator sa Philippine Science High School. So, kung meron akong teacher na gustong maging teacher nung nag-aaral pa ako, I guess si Mrs. O yun. Kung gusto niyo makapasa sa PSI or UPCAT or mga entrance test na
pinapangarap niyong pasahan. At andyan din syempre sa Miss Leonaling Tayone or Tayone. Gumagawa rin siya ng mga math videos at natutuwa ako sa kanya dahil sobrang cool na mga lessons na ginagawa niya. Sobrang straightforward at sobrang parang friend mo lang siya na nag-explain sa inyo kung paano sagutan yung mga multiple choices na test sa LET, sa board exam, sa civil service exam. So check out her video. Andyan din si NG Nerd Math. So, lagi ko siyang kasama kapag meron akong workshop sa Philippines. Check his channel. Gumagawa rin siya ng mga tutorial videos para sa mga gustong pumasa sa mga engineering courses nila or board exams sa engineering or anything that has to do with mathematics and standardized test. Check his channel out para matuto na kayo sa mga videos na ginagawa niya. At I'm pretty sure marami pa po tayong mga edutuber na Pinoy. At kung isa kayo sa amin, please comment down below. At I would love to reach out with you. And hopefully, pag uwi ko sa Pilipinas, dahil umuwi po ako sa Pilipinas regularly, at least twice a year, ay makapag-buo tayo ng isang General Assembly so I'd be able to share you my experiences as a content creator. At meron din ako matutunan from you at magsama-sama tayo para matulungan natin ang Pilipinas para mayangat yung ating PISA score. Although, importante po ang PISA score dahil nagre-reflect dyan kung ano yung status ng ating education system sa ating country. This morning, a worldwide study puts Filipino high school students at the bottom of the ladder in terms of reading comprehension and understanding math and science. That's according to the Program for International Student Assessment, which showed Filipinos lagging behind 79 countries. Pero sa akin, yan. So, technology at yun yung mga ilan lamang sa mga edutubers natin na pwede nyong hingan ng tulong para sa mga math, science, English, Filipino na mga classes ninyo, physics, chemistry, organic chemistry, differential equations. So, gamitin natin yung technology at gamitin natin yung mga edutubers na yan or yung mga videos na yan para mas madalian tayo at mas maka-cope tayo sa ating new normal, lalo na ngayon na ang hirap-hirap na sa karamihan sa atin yung online learning. So, tandaan niyo na yung online learning temporary lang yan. And I know na mahirap. Ako, teacher ako at bilang teacher, nahihirapan din ako kapag nagtuturo ako online. However, ito yung isa sa mga kailangan natin gawin sa gitna ng pandemya para maiwasan natin ang hawahan, maiwasan natin na mas lumala yung sitwasyon natin. Ngayong meron tayong virus, COVID-19 virus na nilalabanan. So, kayang-kaya naman natin yan basta sama-sama lang tayo. So, ayan yung aking mga tips sa inyo ngayong Kumu Live natin or Facebook Live or YouTube Live. Maraming salamat sa mga nanonood sa akin ngayon. And para sa mga nasa Kumu natin, if meron kayong time, pakihit na lang yung ating subscribe button sa ating Scene Zone at sa ating Kumu para every time na magla-live ako sa inyo, ay ma-update kayo sa aking mga Kumu Live. So hopefully, masubscribe nyo at maklik nyo yung subscribe or follow button dyan sa Kumu. Maraming salamat. And speaking of Kumu, every Monday, live po tayo sa Facebook, sa YouTube at sa Kumu. Every Friday, live tayo sa Kumu lang. So, once a week lang tayo sa Facebook at saka sa YouTube. However, sa Kumu, meron tayong Mondays and Fridays. And Tuesdays and Thursdays naman, makikita nyo si Coach Laika. So, si Coach Laika, bukas nyo mapapanood. And sa Wednesday, si Kuya Kim at si Kuya Robbie Domingo naman ang magbibigay sa inyo ng Kumu Live. So, lahat ng yan ay under sa Knowledge Channel, sa Kumu or sa Scene Zone blog or Scene Zone channel ng Kumu. So, sana po ay patuloy nyo kaming suportahan, panoorin from 10:30 to 12 noon. At since marami pa tayong oras, 5 minutes, marami ba yun? So, meron ba kayong Q&A? Meron ba kayong tanong? Sagutin natin sa 5 minutes na pagsasama-sama natin kung meron pa akong oras para maibigay sa inyo. So, sasagutin ko ibang mga questions dito sa live natin. Nakikita ko sa comment section nila. Teacher Gangster, thank you. Maraming salamat din sa inyo. Handles Jedrick, good morning po. Good morning din. Hawaii,
Salamat sa iyong Corlito Club. Maraming salamat sa pahalo-halo mo at sa mga virtual gifts ninyo. Uy, si Xander Rantam. Maraming salamat sa Choco Amazing na virtual gift at kay Lucille Blencosa. Maraming salamat sa inyong mga virtual gifts sa akin. And sabi ni Mapi kanina, virtual tour, home tour, house tour. So yan, ito yung house tour na mabibigay kayo sa inyo. Ito yung aking iPad. So yan. So ito lang yung bahay ko. Yan. Ganyan lang siya kaliit. Ito yung kusina. Ito yung sala. Ayan yung ring light ko. Hindi siya ring light, box light. Box lamp. So yan lang. Ayan na. Tapos na po tayo. Tapos na ang ating house tour. So hopefully napagbigyan kita, Mapi. And sa mga nagtatanong sa atin ngayon, kailan po kayo uuwi ng Philippines? Sabi ni Kian, pagtapos na po ang pandemya. At ako gustong-gusto ko na rin umuwi, pero hindi po ako makauwi dahil we need to be safe. And yon. So sana makauwi na po ako. Sabi na ba ni Mariuel Louis, pwede po pa send ng mga names nila sa comment? Sure. I'll type in their names at yung mga channel nila sa comment section. Nandun rin siya sa aking YouTube channel. Type mo lang EduTubers. Lalabas na yung video ko about mga EduTubers at andun yung mga links nila. Yun. If in case hindi ko siya ma-type today. Yun. And Inocencio, kailan po kayo uwi sa Philippines? Hopefully soon, sana po sa May, kung pwede na po. Yun. At sabi naman ni Udemel, bakit one day lang sa online class sa high school at sa college? The reason kaya medyo mas maikli, it's dahil online classes tayo ngayon, so mag-a-adjust tayo. So unlike nung traditional, once a day tayo nagmi-meet, ngayon once a week na lang, it's because kailangan nating i-modify yung ating way of learning at yun yung isa sa mga modifications niya. 1 or twice a week nyo lang makikita yung mga teachers ninyo. At marami pa po tayong questions na nandito. Sabi ni Lailani, Dr. Ethan, thank you for always encouraging us. Reskilling and upskilling are very possible because of you. God bless. And maraming salamat po, ma'am. At maraming salamat po sa inyong pa-comment. And yes, yan po ang isa sa mga gagawin ko po ngayon 2021 to help the Philippines, to help the students, teachers, parents na nasa Pilipinas para mas maging magaling at mas maging maganda ang pag-aaral natin at may pagpatuloy ninyo yung mga pangarap ninyo academically kahit nasa gitna tayo ng pandemya. At maraming salamat po sa inyong lahat. Ito po si Dr. Esperanza at magkita-kita po tayo ulit sa Friday sa Kumu at next week Monday para po sa ating lesson on probability. So magpapa-probability naman tayo pagdating ng Lunes. So maraming salamat po and see you all again next time. Bye!